Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, itetest natin yung Australis na brand Slay All Day Lip Stain nila. So, ang shade na kinuha ko is Slay Like Bay. Slay Like Bay guys, Slay Like Bay. Hindi ko na papaulit-ulitin doon sa description box and sa comment section. Slay Like Bay. Dito ko na papaulit-ulitin. Slay Like Bay. So, ito na kasi yung super huling-huling. Yung intro ginawa ko ng super huling-huling. Inuubo na ako kasi dahil binuksan ko yung aircon para hindi maingay yung electric fan. Naduduwa na ako. 285 pesos ko siya nabili sa mall. Ay, hindi ko siya nabili ng 285. Yun yung SRP niya. Nabili ko siya ng 171 kasi nag-sale sila ng 40 to 45% off. So, 171 ko siya nabili. Pero, guys, tingnan nyo kung gano'ng kaliit. Ilang ml lang to. 1.8 ml. So, Australian brand. Ka-level niya ng price is yung Sleek. Parang gano'n. Medyo mahal din sila. Yan. Hindi siya drugstore para sa akin. Kasi ang drugstore nasa 200 plus lang, 300, ganyan. Tapos, ito, 285. Ganito lang kalaki. Sa mga drugstore, yung ganong presyo, full-size lipstick na yan, or liquid lipstick, medyo mahal sila. So, panoorin nyo na lang guys yung clip na nag-apply ako ng makeup. So, yun lang. Hello and welcome. Time check tayo guys. Time check is 8:32 na ng gabi. Ay, 8:23. Ano ba, Lori? 8:23 na ng gabi. So, medyo oily pa din ako, pero partida to ah. Kanina pa akong 7 or 6:30 dito sa bahay. So, nagpahinga lang ako. Sobrang pagod sa MRT. Hindi ko alam bakit. October 31 ngayon, so siguro, naisip ko, baka traffic sa EDSA, maraming uuwi, ganyan. Kita niya naman, no? Ayan, no? Parang may tatlong natirang pak. Yun na lang natira. Tapos dito, medyo okay pa. Medyo. Pero, ang dami nang gustong magbalat. Hindi ko type yung output. Hindi siya super long lasting. Hindi siya ganun kakapit. Okay pa yung lagay nung labi ko kaninang umaga bago ko maglagay. Kasi, nung gabi, nag-exfoliate ako ng labi. So, walang dry lips dyan. And, nilagyan ko pa ng lip balm na super light lang. As in, light lang yung layer na yun. For the availability of this product, mabibili nyo to sa Landmark, sa mga SM department store. Alam ko may mga branches na sila. Ano sila eh? Isa siyang Australian company. Kaya nga Australis eh. Meron din sila sa Shopee and Lazada. Check nyo na lang. Australis yung account nila. Tapos make sure na under sila ng Shopee Mall or Lazada Mall. Buildability. Yung buildability nito na kapag pinatong-patong mo, hindi siya nag-iiba ng color. As is siya, initially, para siyang akala ko highlighter yung itsura kung hindi pa naikakalat. Pero nung naikalat na, mukha naman siyang normal na lip stain. Hindi rin siya nag-iiba ng shade. I mean, nag-iba siya initially. Pero yung hindi na after ilang oras, nag-oxidize ba? Hindi naman. Hindi siya ganon. Or hindi rin nag-iba ng shade within the day. Pero yung unang apply, iba talaga yung kulay nung itong nandito sa lalagyanan compared dun sa pagkaka-apply. Initially.
mag-iiba talaga siya. Pero yung constantly nag-iiba, nagda-darken, nagla-lighten within the day, hindi siya ganun. Blendability, wala naman akong problem sa pag-a-apply kanina. Okay naman siya. Napaka-smooth and easy to put on kahit medyo maliit lang. Kaso nga lang, maliit nga lang tong product na to. Coverage, okay naman. Kaso nga lang, hindi nagtagal yung coverage niya. Yung longevity niya, hindi rin siya nagtagal. Kita nyo naman na konti na lang talaga. Parang baku-baku na yung labi ko. Ganon. Tapos marami yan gusto nang matanggal talaga na dry skin. So, hindi ko rin naman siya masisi. Hindi siya yung pinakadahilan kung bakit gusto magbalat na ng labi ko. Talagang dry lips ako. So, kailangan ko siyang mag-exfoliate from time to time. Hindi ko lang maintindihan bakit nung ginamit ko to, medyo nag-dry siya yung lips ko. Mas gusto ko yung ibang lip stain na hindi nakaka-dry ng lips. Although, yung formula niya, mukha talaga siyang hindi siya nakaka-dry. Kasi, more on may pagka-konting-konting jelly siya. Sorry kung medyo magulo yung buhok ko kasi nakapusod ako kanina, tapos nakalimutan kong tanggalin. Ayan na, kumapit na yung curve nung pagkakatali. Hindi siya matte finish, more on sa una, satin. Actually, hindi sa una. Hindi siya natutuyo agad. Kahit super konti na, yung tipong natanggal na yung moisture na nilagay ko na gamit yung lip balm. Hindi siya lip balm actually, yung Lucas Papaw na sobrang moisturizing. Kaya kahit konti lang, sobrang konti lang yung nilagay mo, moisturizing siya. Pero hindi yun, kasi marami na akong mattifying lipstick na tinry na nilagyan ko ng lip balm or Lucas Papaw sa ilalim. So, ito yung nilagay ko, Lucas Papaw. Super konti lang talaga. Pero hindi dapat yun maging dahilan para maging ganito yung tsura ng labi ko, lalo yung upper lip. Nakita ko siya, super nagka-transfer siya kasi may sipon ako. Medyo ngongo nga yung pananalita ako ngayon. Pagka sumisinga ako, syempre pag ganyan, pag nabublow ka ng nose, yan, lalabas. Madadamay yan yung pag gano'n ng tissue. So, meron ako nakikitang mga natatransfer dun sa tissue na pigment nung netest nating product. Pero ang dami kong beses na suminga. And maraming beses ako nakakita ng pigment ng lipstick ko na nandun sa tissue. Nadadrag siya. So, transferable din siya. Hindi siya super quick drying. Hindi pala super. Hindi talaga siya quick dry. Ewan ko ba, ang tagal niyang mag-set as in. Packaging niya, napaka-cute. Although, small size siya, yung price niya, wait lang. Ang price nito, originally, 285. Pricey siya para doon ha. Sorry kung medyo oily pa ako kasi inuna ko to, yung lipstick na to. Kasi doon sa isang tinetest ko naman na Pond's BB Plus Cream, Flawless Radiance Derma. Ayan yung nasa face ko. Hindi pa ako nagbablat. Mamaya na lang sa video na yan. So, kung gusto niyo magpanood, just intayin nyo na lang or watch it on my video. On my YouTube channel. Price point ito, 285 SRP. Nabili ko siya ng naka 40% sale dahil nung grand launch nila sa Lazada. Same din, ginawa nilang 40% sale din dun sa 40 or 45% dun sa mismong shop sa Landmark Trinoma. So, bumili na rin ako ng iba't ibang products doon kasi minsan lang mag-sale yung mga ng ganong kalaking percentage. So, medyo napansin ko mahal yung prices. Halos lahat mahal. Hindi siya super close to drugstore. Although, kapresyo niya halos yung Sleek. Yung Sleek na brand, halos kapresyo niya ng pricing. Parang ganon sila. Parang same sila ng pricing. Nabili ko nga pala to ng 171 pesos from 285. Diba? Malaking saving na rin. Lightweight ba siya? Yes, lightweight. Kahit nakadalawang layer ako kanina. 2.5 kasi ilang beses kong kinorte talaga sa labi ko yung product. So, nakailang layer din yun. Pero, hindi naman siya nakakadagdag ng weight sa lips. Take note lang, may sipon ako ngayon. Pero, nakakaamoy-amoy pa naman ako. Hindi ito yung sipon na wala talaga akong maamoy and wala akong panlasa. Meron akong panlasa and meron akong pang-amoy. More on ubo. Naging ubo na siya. Nasa ubo stage na siya ngayon. May nasasagap akong scent na parang lollipop or candy. Yeah, may pagkaganon. Na may halong amoy ng lipstick. Ganon yung naamoy ko. So, ayan. Ito pala yung applicator. Hindi ko pala napakita kanina. Focus! Yun. Ayan yung applicator, guys. Super cute. So, mapapansin nyo, mas mahaba talaga yung pointer ko. Ayan, o. So, yan. Ang shade na to, ulitin ko, Slay Like Bay.
Slay Like Bay. So, maganda rin yung packaging kasi may stopper siya. Ayan, nag-focus. Slay Like Bay. So, ayan yung shade na kinuha ko. Ito yung shade na nagustuhan ko sa lahat ng options na nandun kasi marami ring available shade. So, ipopop ko ngayon sa screen ko ilan yung available shade for this kind of product ng Australis para makita nyo yung options kung gusto nyo itry. Pero mas maganda kung bibili kayo na naka-sale sila. Kayo na bahala. Texture and formula, creamy sila. May pagka-creamy plus jelly. Parang ganun yung feels. Ganun. Okay ba siya for chapped lips? I think for me, hindi. Nakailang inom ako ng tubig kasi kada ubo ko, umuubo ko sa office. Ang lamig kasi. So, pag nalalamigan yung lalamunan ko, tas malamig na hangin, nauubo ako. So, ubo, tas dumudura ng plema, iinom ako ng tubig, ganun yung cycle ko sa office. Alam, beses akong paulit-ulit. So, ibig sabihin, kaya ako sinasabi yan, kasi marami ako nainom na tubig. So, walang problem yung, hindi dahil sa kulang ako sa tubig, kaya nagbabalat yung labi ko. Talagang dry lips lang talaga ako. Kumbaga, ina-search ako sa magandang lip product na okay for chapped lips. Yun lang naman yung gusto ko sabihin. Dami kong dada, pero yun. Hindi siya transfer proof. Sobrang nagta-transfer siya. Kahit ilang oras na yung nagdaan, hindi talaga siya super natutuyo agad. So, para siyang parang okay, nag-apply ka ng lipstick, kailangan mong hintayin na mawala yung pinaka-moisture effect kasi yun na yung pinaka-stain. Yun yung stain. Kaya nga, ang tawag dito is lip stain. Hindi ko na papahabain yung video. So, if ever may gusto ko yung product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!